Good morning. Kain tayong champorado, guys. Hinatid ni Kuya Peter. Nagising ako alas 10:30 ata. Or 10:45. Ayan, alas 11 na. Pasado. Grabe. Para kung dinadrugs dun lagi sa pampatulog. Yan natin ang powder milk. Yan, since Friday ngayon, wala kaming lakad at bumalik na pala ulit yung yung coding. Diba dati wala? Naka-lift. Bumalik na pala. So, yun. Maghahanap sana ako ng Japan Surplus kasi gusto kong bumili ng chest drawer at yung mga pantulog ko. Mag-aayos ako ng closet kasi ang dami na namang mga damit na hindi ginagamit. Yan, donate ko na. Tapos ayun yung mga pantulog, basta gusto ko mag-organize ng closet namin. Anyway, kain tayo. Sarap. Sarap. Lapit ng tong ni Chris, ha. Humina siya sa pag-inom ng gatas, oh. Ewan ko dun. Minsan, malakas. Minsan, mahina. Kahapon, pinabili niya yung Energen. Ang naman ang trip niya. Takam ako sa Nakita ko kasi pagkagising ko may post si Nene sa group chat namin sa pamilya. Picture ng mga bata kumakain ng champorado. Takam ako siguro pengi. Ano ba nasabi ko sa inyo? Ngayon, since Friday ngayon, wala kaming lakad. Bababa ako kasi marami akong mga papa-LBC. Yung katawan ko parang gusto pang matulog. Pero yung utak ko gising na. Ganun kalakas yung yung 10 ml pala. 10 milligrams pala, guys, yung melatonin na iniinom ko. Pag needed lang ulit, ha? Kasi baka may naman sa inyo na madedepende ka niyan sa ganyan. Hindi, pag needed lang talaga. Kasi inaantok pa naman ako. Kaso pag gustong-gusto kong dire-diretso yung tulog ko, lalo na pag ayun nga, pagod ako. Gusto ko dire-diretso yan. Kaya umiinom ako nun. Kasi ako yung tao na kapag nagulat lang or bumangon lang kalagitnaan ng tulog kasi umihi, ganyan, hirap na akong makatulog talaga. So ang sakit sa sakit sa ulo noon. Kaya yun, importante sa akin yun para kahit na hindi na ako mag-CR break kalagitnaan ng gabi, pagkagising na lang, okay lang, basta dire-diretso yung tulog ko. So, ayun nga, medyo malakas-lakas pala talaga yung yung 10 mg na yun. Talaga namang hihilahin ka pa pabalik ng kama. Pero yun nga, yung utak ko gising na. Yung katawan ko gusto pang gusto pa matulog. Tanghali na eh. Hindi, anong oras na rin kasi kaming natulog ni Daddy. Mga launa, alas 2 na ata. Naaliw nga ako sa washing. Gabi kami naglalaba. Ang dami pa pala namin kanin, oh. Nagramen kasi kami kahapon, tapos hindi na kumain si Chris. Kagabi, masakit na yung ipin niya. Then, kami ni Daddy kumain kagabi. Konti lang po. Tapos namin maglaba. Pero ang dami pa rin tira, oh. So, okay na yan.
Ano na lang siguro ulam ang lulutuin ko. Ayan, sasabawan ko yung dalawang isda na natira kahapon. Ano natin. Kasi sayang yung ano eh. Ito nga kanin pa to. Naka-freezer lang. Ayan, pan-dogs mamaya. Ito. Yung hasa-hasa. Sabawan ko na lang. Then sa kanila, ayan pala yung mga binili ko kahapon ng mga karne. Diniretso na nila dyan. Ano bang ulamin na naman ang dalawang yun? Yan, ito, favorite nila to eh. Kaya lagi kami may ganito. Mas gusto nila yung cheddar better guys kaysa sa original. Pero masarap din yung original. Ako gusto ko yung original kasi mas smoky yung flavor nun. Pero, yan, sila naman kakain eh. Chicken na lang sila. Di yan, yung paprika. Stupid me. Yan. Nalabas. Nabulabog yung... Aching! Aching ka lang. So, ayun guys. Magpe-prepare na ako ng ng lunch. Pero, bago yan, unahin ko kasi yung yung isda sa sabawan. Tapos, yun, nagpakuha ko kay Chris Kinene. Nagpahingi ako ng luya. Wala na pala akong luya. So, bababad. Bakit lagi nabubulol sa ibabad? I-marinate ko lang tong chicken thigh na fillet sa kalamansi, paprika, tapos garlic, and then ay mali, nakuha ko tama, pepper, pero yung ground na. Then yung patis, we need patis. Ito yung patisan ko. Nope, mali pa yung nakuha. It's not patis, it's toyo. Ayan, there you go, patis. Tapos kalamansi pala. Ito na lang natitira sa kalamansi extra ko. Tapos ito yung medyo may water. Ito pwede na rin to. Pangtanggal lang ng lansa ng chicken. So, yan, hugasan ko na siya. Yan din gagamitin ko pang asim sa sinigang. So, ito na lang. Konti lang. Pwede rin madami. Kasi may tubig na yun eh. Yan. Tapos, garlic. Then, ground pepper. Patis muna pala. Saan na yun, Daddy? Then, yung ground black pepper. Then, lamasin na natin. Dahil dalawa lang naman yung isda, konting sabaw lang ilalagay ko. Ayan na yung kamatis, sibuyas, bawang, and luya. Tapos lagyan na rin natin ng patis. Tapos pakuluin lang natin ito. Habang piniprepare ko din yung mga gulay. Naglagay na ako guys ng 1 egg, 2 tablespoon cornstarch, tapos yung natitirang crispy fry. Yan, and then all-purpose flour. Kasi may timpla na yung marinade ko, diba? So, lagyan natin ng flour. Ay, ayaw. Tansya-tansya lang. Then, hugas kamay ulit. Tsaka natin. Haluin.
And for the isda, ayan. Nagsiswimming na siya sa sabaw. Isang kulo lang. Tapos lalagay ko na tong kamote tops. Then, yung pangpaasim natin. Kain tayo. Ayan na yung sinabawang isda. Tapos, fried chicken thigh and mushroom soup. So, paano nga yan? Yan ang sinasabi sa hula. Huwag kayong mag-alaga para hindi na i-istorbo ang trabaho. Mga paswerte. Mano na si si Ash. Lumalapit na siya. Dati, mailap to eh. Ngayon mailap yung tamang word, hindi mailang. Yan, ngayon lumalapit na siya. Ayun yung Sino naipit kanina? Ha? Sino naipit? Papahiya. Mapapahiya. Sino naipit? Percy? Percy boy? May pogi yan eh. Sus. Sige boy. Pogi. Pinapalalamog ka ba? Isa lang. Sige, after itong lala mo, pwede na mag-close. Asan si Ash? Pogi din naman si Ash siya. Nanghihilot yan. Nanghihilot yan. Ay, Bakit Ash. nanghihilot yan? Uy. Ay, yung Uy. Dinner tayo, guys. Ayan. Yung cheddar better ulit. Tapos nag-ano lang ako ng French beans and tomato. Parang roasted style na cherry tomatoes. Nagustuhan ni Daddy yan. Kasi sobrang sarap. Kaya nagpaano siya ulit ngayon. Nagpaluto. Tapos yung kanina na sabaw. Kain tayo. Let's pray. Muna. Father, Son, and Spirit, amen. Bless us, O Lord, in this your gift, which shall walk to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Amen. Ito sanit movie. Ayan, ubusin na natin itong mga tirang ulam. Favorite. Hindi mo niya yung juicy eh. Yan yung juicy. Cheddar yan Cheddar better. Ayan, nag-crack na eh. Magandang tanghali! So, nag-ano na kami. Sisimula na kami guys ng aming project ni Daddy. Sa gulo na naman. Papasok ko kasi itong this one. Papasok ko ulit dun sa, hindi pala ulit, ipapasok ko na siya sa storage room, stock room. Tapos yung mga kailangan itapon na. Kasi clear namin to para maluwag ang lutuan ko. Ayan, extension ng mga patungan ng mga kanik-anik. Kaya para mabilis nating makita. Ayan, mga ganyan. So, i-organize lang. Ito dati tulugan ni Auntie. Maluwag naman, diba? Hindi ko na pinalagyan ng double wall. Kasi sabi ni Auntie, wag na daw. So, yun. Puro recycle lang kami, guys. Yan, mga binili lang namin yung mga Olilyo. So, ayun guys, ginabi na kami. Pero, tapos naman na. Yan, kaya nakaligo na ako. Kaso, nakaramdam na ako ng gutom. Kaya, kakain na muna ako. Pala kasi ako kanina. Hindi ako nagkape lang ako nung holistic. Di ba sabi ko sa inyo, ang lakas ng niya, ng appetite suppressant niya. So, pakakape ko, yun, tuloy-tuloy na yung namin ni Daddy sa labas. Yung paggawa. Then, lang sila, ayun sa table. Nag-order ng pizza para sa merienda. Tapos, nag-isang slice lang ako. And then, ngayon nakaramdam na talaga ako ng gutom. Yan. So, kain tayo. Mag-init muna tayo ng kanin natin. Tapos, meron pa ako dyan yung sinabawan ko kahapon. Iinitin ko na lang din. Yung mga tira-tira na muna tayo. Mali. Dito pala. Yan. Saan yan? Ito. Yan. Puro gulay lang naman to eh. Okay na ako dyan. Solved na ako dito sa gulay. Lalagyan ko lang to ng sili. Ayos na. Yan. O, diba? Fave ko pa man din ang gulay talaga. Ito lang yung inulam namin kanina. Yung Thai, fillet pa rin. Meron pa nga eh. Tapos,
shark's fin, then potato, parang mojos. Nagluto ako. May pizza pa nga. Malamang ito na rin kakainin nila daddy mamaya. So ako, magkakanin ako. Manonood kami ni daddy ng Ayla, The Daughter of War. Pina-ano ko sa kanya kanina. Pina-download ko. Naka-ready na. Sabi ko, liligo muna ako. Tapos, kakain muna din. Yan. Napanood ko yun sa TikTok. So, sabi ko kaninang umaga, download mo. So, habang gumagawa kami dito, nagda-download. So, ayun, natapos din. Natapos naman. So, may panonoorin kami. Yan. Yan, muna na ako kakain sa kanila, guys. Kain tayo. Sili. Sa tagdan? Sili na may ano lang yun. Asin. Sarap. Sabaw. Ito yung kanin. Iinitin tapos sihipa, no? Oras na ba? Naka-schedule ako na upload ngayon. Minsan guys, kapag napapareho ko yung title, okay, wala pang title minsan. Kaya, kasi pwede na ngayon, yung mga details kasi pwedeng i-reuse. So, para hindi na kami copy-paste pa ng mga details, yung ganyan. So, pwede nang may option na reuse details. So, kaya minsan, pag napapansin nyo na pareho yung title ng dalawang vlog ko magkasunod. Hindi ko pa na-edit yun. Mabado itong tira din nila kagabi. Busin ko nila yung tira-tira. Yup. Wait lang. Yung maanghang na nga kinakain mo tapos mainit pa. Puwerte. Linaw lagi ng download ni Daddy, oh. Daki, oh. Nakamag-anak ko. Ano mo, Turkish? Ay, yung mga Korean bugs. Antayin mo kasi. Sige, anuin ko na. Kwenta ko na sa'yo.